Magandang tanghali po mga madam, sir. Ito na po tayo. Nag-first coating na po si Sir Benji, the carpenter. Ito po yung dirty white yan May strip siyang sa baba na blue. Tamang-tama magbuga ngayon mga ka-moonshiner kasi maganda yung panahon talaga Tirik na tirik yung araw. Tingnan mo naman yung gawa ng moonshiner, iba class talaga lahat yan. Para walang maanggihan na ibang accessories. Tingnan nyo naman ang gawa ni Kabiji. Kabanta pa itong salming? Paspasin na lang yan? Ha? Liliyaw ko na lang. O sa bagay liyaw mo lang ba sa kaya cutting blade? 120? Oo. Ay, 120. 120 sa'yo. 1,000. Oo. Di pa Sa baba, di mo nagkapag para bugahan. Ta blue man dyan. Ganda ng panahon ngayon para mag pintura. Ha? Dexter, the carpenters din. Ito Orban Mazda ata to. Nissan Urban tadi. Nissan Urban to Oo, Nissan Urban. Ito naman yung isang truck na ni-repair at bangga to mga ka-moonshiner. Ngayon iniistira na rin ni Dexter para makapagpintura na ng final color, yung kulay blue. Inuna niya sa taas kasi mahirap daw pag akyat baba Ang taas kasi. Pero okay na yan Yung bumper niya dati talagang yupi-yupi lahat yan. Pero ngayon parang walang nangyari Kasi kung bibili ka ng bumper na inaabot na ngayon yung chrome na bumper, inaabot ng 26,000. Ito ni-repair lang namin. Nag-charge lang kami ng kaunti. Pero kalahati din sa 26. Pero saan ka pa nakatipid ka na? Kasi parang totoo rin Tingnan mo. Yung pakaka-align niya. Makikita nyo to sa before and after. Pag na-i-upload na namin sa FB.